May Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen Kariyon, December 23 po ngayon, araw na ng Biyernes. Ayan, ang huling araw ho ng trabaho para sa atin maraming mga kababayan. Dahil bukas ho ay bisperas na ng Kapaskuhan at marami na sa atin yung mga naghahanda ng kanilang ihahain sa Noche Buena, habang yung iba naman ho, papauwi pa lamang sa kanilang mga probinsya o di kaya naman mga lungsod at syudad. At dahil dyan, sisikapin ho natin mamayang makibalita mula ho sa Dau Bus Terminal kung saan dito ho yung sakayan patungo naman sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Yan ho ang ating ihatid sa inyo kasama ho ng ibang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayon pong Biyernes, December 23. Ito ho, magandang balita para ho sa mga biyahero naman. Yung Lasatin Boulevard, Lasatin Flyover sa syudad ho ng San Fernando, gagawin na raw sa January 2023. Pero ang hindi naman masyadong magandang balita, konting tiis muna dahil dapat daw paghandaan ang heavy traffic. Ayon ho yan sa DPWH at sa Siposco. Eto ho mga kababayan, holiday po ang December 26. Batay ho yan sa idiniklara naman ng Malacanang. Eto ho mga kabalen, ilang mga klinika dyan sa may Bataan General Hospital, particular na ho yung mga OPD clinics, isasara po ng ilang araw ngayong holiday season. Mamaya ay babanggitin namin kung ano yung magiging schedule ng mga clinic para ho sa mga karehiyon nating Bataenyo. Pagdami ng pasahero sa Clark International Airport, ramdam na. Mga biyahero, umabot na ho ng 100,000 o mahigit pa ngayong Disyembre. Ayon ho yan sa pamunuan ng paliparan. At gaya nga ho ng binanggit ko kanina, makikibalita ho tayo dyan sa pamunuan naman ng Dau Bus Terminal dahil kani-kanina lamang unti-unti nang dumadami. Kumakapal yung bilang ng mga biyahero na pauwi sa kanilang mga probinsya. Ito mga kabalen, kapapasok lamang hong balita ito o kahapon naibungad ho natin dahil hindi nakapagplano rin yung marami sa atin na idineklara ho ng Malacanang na special non-working holiday ito pong December 26 upang sa gayon mabigyan daw ng pagkakataon yung mas marami nating kababayan na makapagselebra kasama ho yung kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Ito po yung inanunsyo ng palasyo kagabi lamang ho, Huwebes ng gabi. Ito po yung Proclamation number 115 na dahil nga linggo ho yung Kapaskuhan, mas long weekend ho yung ini-encourage nila para ho mas mapalakas daw yung mabuting pagsasama ng magkakapamilya dahil tuwing Pasko lamang karamihan nagkikita-kita dahil ho sa busy sa trabaho. At syempre nais din na isulong yung domestic tourism kung tinatawag. Dahil nga long weekend, mas maraming inaasahang lalabas, babiyahe at magkakaroon daw ng economic activities. Ayan po, paalala sa ating mga kababayan, special non-working holiday, pero no work, no pay itong December 26. Ito naman, baka po tayo sa ibang balita na nakakda na pong simulan sa Enero ng susunod na taon ng rehabilitasyon ng sirasirang Lasatin Flyover sa kahabaan po yan ng Jose Abad Santos Avenue
at intersection nitong Lazadin Boulevard, diyan ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. Una umunong papalitan itong mga steel deck na lubhang delikado na para sa mga motoristang bumabaybay sa naturang flyover, lalo na ho tuwing tag-ulan. May eksklusibong report si JM De Jesus. Lubhang delikado ng estado ng Lazadin flyover sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Bukod sa madalas maging sanhi ito na pagkasira ng mga sasakyan, takaw aksidente rin ito para sa mga bumabiyahe. Bakbak na ang aspalto kaya naman halos labas na ang bakal o metal plate sa daanan ng mga sasakyan na nagiging madulas tuwing umuulan. Ayon sa Department of Public Works and Highways Region 3, nakatakda ng simula ng rehabilitasyon ng Lazadin flyover sa Enero. Maaalala na dapat nito pang nakaraang buwan ng Mayo sinimula ng rehabilitasyon ng estruktura, ngunit na-delay umano dahil sa kakulangan sa materyales. Yung plano nila, replacement ng mga steel deck, sisimulan second week of January. Yung plano kasi hindi lang schedule na itinigay ng UPMO sa amin, sir, at saka yung kanilang kontrakto, it will take around 4 months. Sir. Okay, sir. Kasi baklas kabis yung papalitan lahat yung mga steel deck na medyo dilapidated na. At dahil aabot naman sa halos 4 na buwan ng pagsasaayos sa flyover, nakikipag-ugnayan na ang DPWH sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng syudad sa mga maaaring rerouting schemes upang hindi gaano maramdaman ang bigat ng trapiko. Sa ngayon, in advance ay humihingi na ho ng pasensya sa ating mga motorista kung sakasakali hong makadanas ho sila ng pagbigat ng trapiko by next year dahil nga po, of course, it is about time, it is due, matagal na pong kailangan talaga na magawa itong ating Lazadin flyover. So maraming salamat naman po sa DPWH at ito po ay uumpisahan na. Siyempre, kailangan lang po natin magtiis at habaan natin ang pasensya natin dahil sigurado pong makakaranas po tayo ng traffic during the course ng pagre-rehabilitate po ng flyover. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo. Para CLTV 36 News, atin to. Ito naman, balitang istruktura pa rin ho tayo upang higit mong mapaunlad ng ekonomiya sa Central Luzon. Asahan na raw ang pagbubukas ng mas maraming kalsada dito po sa ating rehiyon sa darating na taon. Kabilang na ho rito yung extension ng Central Luzon Link Expressway na nagdurugtong ho sa Tarlac at Cabanatuan City at maging yung arterial bypass road naman sa lalawigan ng Bulacan. May ulat ho si Angelica Cara. Target daw ng Department of Public Works and Highways na magamit na ng mga motorista ang 25 kilometro ng Central Luzon Link Expressway o CLX sa unang bahagi ng 2023. Ang CLX ang kalsadang nagdurugtong sa Subic-Clark-Tarlac Expressway o SCTEX at sa Tarlac, Pangasinan-La Union Expressway o TPLEX sa Tarlac City na aabot hanggang Aliaga, Nueva Ecija. Ayon sa Road Management Cluster 1 ng DPWH Unified Project Management Office, tinatrabaho na ngayon ang karagdagang 7 kilometro mula Gimba-Aliaga Road Intersection hanggang San Juan Interchange sa bayan ng Aliaga. Sa kasalukuyan ay nagagamit na ng mga motorista ang unang 18 kilometro ng CLX. Giban pa rito, magtatayo rin daw ng 3 interchange ang DPWH sa Zaragoza, Aliaga at San Juan upang magkaroon ng akses sa mga biyahero buhat sa provincial at secondary roads sa lalawigan ng Nueva Ecija. Oras na makumpleto naman ang 30 kilometro ng CLX, asahan umano na magiging 20 minutos na lamang ang dating mahigit 1 oras na travel time mula sa lungsod ng Tarlac hanggang Cabanatuan. Ang naturang proyekto ay pinondohan sa tulong ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Samantala, asahan din daw na makukumpleto ang road widening project sa arterial bypass road sa Plaridel, Bulacan sa susunod na taon. Ang naturang proyekto ay magdaragdag ng 2 pang lane upang maging 4 lanes ang nasabing kalsada na siya namang nagdurugtong sa North Luzon Expressway at sa Daang Maharlika Highway.
Pinondohan ng 5.2 billion pesos ang road widening project sa Arterial Bypass Road buhat sa loan agreement ng gobyerno at ng JICA. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Ayan, sa atin pong pagbabalik, silipin ho natin ang yung pinakahuling update kaugnay ho ng sitwasyon sa Dao Bus Terminal. At itong schedule ng mga OPD clinic sa Bataan General Hospital na isasara po ilang araw ngayong holiday season. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, Karehiyon, unti-unti na hong dumarami ang bilang ng mga pasahero dito po sa may Mabalacat City Passenger Terminal. Ito pong Dao Bus Station. At para ho makibalita hinggil sa pinakahuling update, kaugnay ho ng mga biyahe at itong mga dapat ho ninyong paghandaan kung kayo po ay uuwi ng probinsya o di kaya naman niluluwas pa Maynila, makakasama ho natin live sa ating programa si Kuyang Elmer Lopez, ang Chief Marshal po ng Mabalacat City Passenger Terminal. Magandang umaga, Kuyang Elmer. Welcome po sa CLTV 36 Balitaan at Merry Christmas. Merry Christmas, Justin, at sa mga listeners natin, sa mga viewers natin. Apo. Sir, kumusta ho yung sitwasyon ngayon? Kanina dumaan yung ating mga kasama dyan, si paring Johnny, at nakuha na namin ng video. Dumarami na yung mga pasahero po. Actually, ngayon yung dagsaan. Kaya lang for the past 7 days, nakikita na natin yung trend na talagang parang bumalik na tayo sa pre-pandemic time sa oras ng sa mga panahon na ganito, holidays. Opo. Sir, mga anong oras ho nagsimulang kumapal yung bilang ng mga pasahero dyan ho sa Dao Bus Terminal? Nagsimula pa ito, Justin, nung siguro mga 3 o'clock. 3 o'clock ng madaling araw. Opo. And Sir, yun, tuloy-tuloy, dahil sa terminal natin, dito dumadaan lahat yung mga bus na papunta ng norte, papunta ng Region 1, Region 2, at sa lahat ng ruta north of Manila. Sir, nabanggit mo yung mga biyahe, norte. Pwede bang pakibanggit saan mga probinsya meron biyahe ito mga bus diyan sa may Dao Bus Terminal? At paano ba yung operasyon? 24 oras ba, sir? Pwedeng makasakay itong ating mga kababayang nais lumuwas? Yes, sir. 24 hours na tayo. Siguro mga 2 buwan na tayong 24 hours ang operation. So ito yung mga ruta na papunta ng north of Manila. Yan, yung papuntang Tarlac, Tamiling, Carmen. Sa part naman ng Pangasinan, nandyan yung mga Taram, San Carlos, Tayog, Alaminos, Ulinaw, Manawag, Lingayen, Dagupan, Santa Cruz, then papunta ng Baguio, sa Cordillera naman yan. Then sa Region 1, papunta ng La Union, Abra, Candon, Vigan, Lawag, Pagudpud. Ngayon may mga ruta rin tayong papunta ng Isabela, Santiago, Solano, Bayumbong, Pagabag, Bambang, Nueva Vizcaya at yung pinakadulo sa Tugigaraw na. Kaya lang yan ang mga norte lang. Kaya lang dito kasi sa terminal natin may mga papunta rin ng south at saka westbound. Apo. Yung mga papunta naman natin ng south is papunta ng Pasay, Cubao, Avenida, Balintawak. Sa PITX natin sa Parañaque, Caloocan, and Sampaloc, Manila. Pwera pa yung papunta ng yan nga sa Cubao, sa area ng Araneta. Westbound naman, may papunta ng Balanga,
Maribeles, Olongapo, Zambales, at marami pang ruta rin na siniservisyohan maliban ng bus, yung mga UB Express natin na nakabase dito. Okay. Yan din yung mga papunta ng Pulilan, Olongapo, Bukawi, Malolos, Cabanatuan, Marilao, Balanga. Doon sa Balanga, merong Abukay, Samal, Urani, Layak. Yung papunta naman ng Bulacan is Baliwag, Apalit, and Bagi. Ayan, no, napakaraming biyahe pala, no, Sir Elmer. Nabanggit ho ninyo kanina, Kuyang, na 24 oras na nga itong operasyon at magdadalawang buwan na. Pero marami sa ating mga kababayan na yung ilan sa kanila o ngayon lamang ulit babiyahe dahil nga alam naman natin, holiday season at yung iba nga hindi na rin halos sanay, no, bumiyahe dahil pandemya. Ito ho bang 24 oras na operasyon nito nangangahulugan na siyempre, bukas ho yung terminal, pero paano ho yung interval ng mga bus? Ano, kada oras ba ang alis o pag napupuno? Ganun ho ba yung kalakaran ngayon dyan? Dahil nga doon sa situation natin ngayon na dagsaan, so hindi na umaabot ng, sabihin natin 15 minutes umaalis na yung bus. Basta Okay. puno out na yan. Okay. So alam naman natin na transshipment point area itong sa atin, yung para bang connecting terminal tayo eh. Meron yung manggagaling ng Balanga papunta rito dahil bibiyahe siya papunta ng Lawag. Mga ganun yung sitwasyon kasi dito. Kaya may mga bumababa, lumilipat lang ng bus. Okay. Opo. Kuya Elmer, itong binanggit mo, dahil nga wala pa 15 minutos, no? Minsan napupuno na yung mga bus, dagsa yung mga pasahero, nagdagdag ba kayo ng biyahe sa mga oras na ito, no? At kung nagdagdag man, gaano karami ho yung mga bumabiyahe na bus, sabihin na natin na lumalabas at pumapasok diyan sa inyong terminal? Sabihin natin 2 months before December, mga nasa October tayo, nag-submit na tayo ng mga sulat sa LTFRB doon sa mga ruta na alam natin na mga ngailangan ng dagdag serbisyo ng mga buses. So, ang ginawa naman ng LTFRB sa Region 1 at sa Central, saka dito sa Region 3, nag-issue sila ng special permits para Na-mute si Sir Elmer. Ayan, apo. Sir, yung binabanggit mo, nakapag-issue na ng special permit, So gaano ho karami ngayon etong mga bumabiyaheng sabihin natin mga bus, kada araw, ilan ho yung dumadaan at naglalabas masok diyan sa inyo pong terminal? Sa loob ng isang linggo na may mga pumapasok na 1,300 buses. Sa ruta natin papunta ng iba't ibang destinasyon, papunta ng South, Norte, mga balikan yan. Opo. Sir, eto may nagtatanong. Of course, yung sa mga ruta naman na... Sir, go ahead, sir. Go ahead po. Yes, Justin. Sir, eto may nagtatanong lang, paano daw ba yung sistema sa pagbili ng ticket? Meron bang pagpila para makabili ng ticket sa mga ticket booth o diretso sa bus na once na nakaupo ka na tsaka ka na lamang lalapitan ng konduktor? Yun po ang ginagawa natin ngayon, yung diretso ka na sa bus. Walk-in ka. Then, konduktor na yung maninikit sa'yo. Okay. So wala nang booking, sir? Wala na dahil marami naman tayong biyahe. At kung mamonitor namin na medyo nangangailangan yung isang ruta ng dagdag ng bus, sa mga contingency operations natin, natatawagan natin yung mga tinatawag natin mga rescue buses. Na ito naman ay binigyan ng special permit ng LTFRB. Okay. Opo. Sir, sa mga nagdaang panahon po kasi na karaniwan sa mga terminal, hindi lamang dyan sa inyong bus terminal sa Dao, kundi kahit saan sa bansa. Karaniwang nakikita yung mga stranded passengers sa mga bus stations pag walang masakyan.
at minsan natutulog para overnight sa mga istasyon ho ng bus para maaga namang makabiyahe sa mga darating na araw. Diyan ho ba sa Dao, meron na ho bang na-stranded itong mga nagdaang araw o meron ho kayong inaasahan at kung paano ho ninyo pinaghahandaan ito hong ganitong mga sitwasyon, sir? Yes. Base nga sa mga past experiences natin na mga ganyan, dahil talagang hindi natin may kakaila na pre-pandemic, ang dami talagang problema na ganyan na nabibitin tayo sa mga bus. Maraming mga pasahero, nag-aantay sila. Sabihin mo, ang sa amin kasi, ang word namin is stranded. Mag-stay ka lang ng 3 hours dito, kinukonsider na namin stranded yan. So, yung sa mga pag-aaral natin, yun ay mga sinubmit natin naman sa LTFRB. Pinangunahan na natin yung pwedeng mangyari. Which is, dati kasi, ang nagbibigay lang ng special permit, nanggagaling ng sentral. Ngayon, nung i-present namin yung mga problemang ganyan sa LTFRB, pati ngayon yung region, tulad sa Region 1, nagbibigay na sila ng special permit na bibiyahe from Lawag papunta ng Dao. Hindi na aabot ng Manila yon. Magmula na ng Dao or Lawag, para mahila lang o kaya maikarga yung mga tao na walang masakyan sa Manila na umaabot ng Dao para makasakay. Opo. Sir, bilang panghuli na lamang, ano ho ang inyong paalala dito sa ating mga kababayan na babiyahe po ngayong Kapaskuhan? Gaya nga ng bananggit, asahan na natin na talagang maraming aabutang mga pasahero, kapwa pasahero na dagsanga yung biyahe o yung mga pasahero ngayon sa mga bus station. Ano ho yung dapat nilang paghandaan ngayong sila ay babiyahe ngayong 23 at syempre bukas bisperas pa ng Pasko, mas inaasahan pa nating darami pa yan. Ito ang palagi talaga namin pinapaalala sa mga tao. Actually kasi yung mga mananakay natin ngayon, mga bumibiyahe, natuto na rin sila na huwag isabay yung maraming bagahe sa time ng dagsaan. Ang nakikita natin for the past days, nauuna na yung family na umuwi sa probinsya. Naiuwi na nila yung mga bagahe. So sa time ng dagsaan, makikita mo mga carry baggage na lang ang dala ng mga bumibiyahe. Kaya lang, ang isang napansin namin dito dahil may mga insidente kasi dito, na bigla na lang may natutumba na hihilo. Dahil nga siguro sa pagkatapos ng trabaho, diretso, ang daming naging factors na involved dyan. Hindi nakakain yung tao, puyat. So, lagi namin ina-advise dito, pag may mga ganun na hindi naman kayo fit magbiyahe, huwag muna kayong bumiyahe. Unahin natin yung health natin. Although nakaready naman kami dito na umalalay. Kaya lang, mas maganda paano kung sa daan nangyari yan. So, kailangan unahin naman natin yung huwag kang bumiyahe. Or kung kailangan talagang bumiyahe ka, may kasama ka, tulad nung nangyari kahapon. Natumba yung isang mama. Ang laki ng itsura niya, healthy siya. Kailang biglang natumba. So, although naalalayan namin, wala kaming kaalam-alam sa medical history niya, lahat-lahat. So, mas maganda kung may mga bibiyahe tayo na mayroon tayong karamdaman, prepare na natin yung gamot natin. Kung nag-iisa kayo, mas maganda siguro gumawa kayo ng paraan na in case na nangyari yun, makikita ka agad nung magre-risk sa inyo kung ano yung history nyo. So mas maganda health, alalayan natin yung health. Yung pagbibiyahe, pwede natin ma-schedule sa ibang araw. Kailangan fit tayong bumiyahe. Okay, ayan, napakagandang mensahe. Pero sir, kung sakaling may mga kababayan tayo na nariyan at hindi mabuti yung pakiramdam, pwede namang lumapit ho sa inyong tanggapan at meron namang mga sabihin na natin, medical team, mga pulis na nagbabantay din dyan na kayang umalalay. Ano ho, sir? Yes, talagang nakatutok kami dyan dahil nga alam naman natin na ito ay terminal ng syudad. So lahat ng resources ng syudad na para sa serbisyo ng mga tao at yun naman ay pinaalalay sa atin ng ating Mayor Crisostomo Garbo, naka-ready lahat yung medics natin na nakapwesto actually yan sa entrance at saka sa likod . At saka yung mga medics natin,
umiikot yan para makita kung sino yung dapat malampas at malagyan ng karampatang pag-aasikaso. Okay, maraming salamat Kuyang Elmer at mag-iingat ho kayo. At magpapahinga rin at syempre wag mo kakalimutan magdiwang ng Pasko. Baka naman na 24 at 25 nandyan ka rin at nagbabantay. Thank you very much po Kuyang Elmer Lopez. Ito pong Thank Chief you. Marshal ng Dau Bus Terminal. Sir, Merry Christmas. Merry Christmas ating lahat. Yan po mga kabalin, mga kariyon, inyo pong narinig. Ang tinig ni Kuyang Elmer Lopez, ang hepe po ng Mabalacat City Passenger Terminal. Gaya nga ho ng kanyang nabanggit, napakaganda po ng kanyang paalala, no? Yung mga babiyahe, tiyakin na hindi lamang ready yung mga gamit ng na inyong ibabiyahe, yung mga bagahe at syempre yung pamasahe, etc. Maganda rin, tiyakin na handa po ang inyong pangangatawan, may sapat na tulog kahit papaano, nakakain, upang sa gayon ay hindi po abutan ng disgrasya sa kalsada. Ito naman ho sa mga kababayan ho natin dyan sa may lalawigan ng Bataan. Paunawa ho dahil isasara ng ilang araw ang mga klinika sa outpatient department ng Bataan General Hospital at Medical Center. Batay po sa inilabas na schedule ng naturang pagamutan, wala pong OPD clinic sa Sabado, bukas ho yan, December 24, para ho sa mga face-to-face consultation. Maaari naman hong sumailalim sa teleconsultation sa naturang araw mula ho alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Muli naman hong magbubukas ang OPD clinics sa Lunes, December 26. Pagdating naman ho ng Biyernes at 30 ng Disyembre, isasara muli ang mga OPD clinic hanggang sa ADOS na ho yan ng Enero taong 2023. Opo, next year na ho muling magbubukas pagka nagsara ho ng December 30. Sa araw pong iyan, wala rin hong face-to-face consultation, subalit mananatiling bukas ang kanila hong teleconsultation. Magbubukas naman ho ang outpatient department ng Bataan General Hospital and Medical Center sa January 3, 2023, araw na ho yan ng Martes. Para ho sa mga nais magpakonsulta online, pwede ho kayong bumisita sa Facebook page ng Bataan General Hospital at hanapin lamang ho yung link patungo dun sa form na kailangang fill upan para ho sa teleconsultation. Yan mga kabalin, talagang paghahanda na sa darating na Kapaskuhan dahil malapit na pagdiriwang ng bagong taon. Ito pong aming hatid sa inyo. Gaya na lamang ho nitong arrivals sa Clark International Airport na umabot na rin ho sa higit 100,000 ngayon pong buwan ng Disyembre. Yan po ang aming babalita at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan atin to. Ito ho mga kabalin, dumako naman ho tayo sa latest update kaugnay ho ng sitwasyon naman sa Clark International Airport dito ho sa Mabalacat City, Pampanga pa rin dahil inaasahan po na tuwing holiday season ay marami ho sa ating mga kababayang OFW ang umuuwi para ho magdiwang kasama ang kanilang mga pamilya. Expected din ho ang pagdating ng mga local at international tourists sa rehiyon para po magbakasyon. Kaya naman itong buwan ho ng Disyembre, umabot na raw sa higit 100,000 ang bilang ho ng mga pasahero dyan ho sa Clark International Airport. Ito mga kabalin, ayon ho kay Terry Flores, ang spokesperson ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD Corporation na nag-ooperate ho sa mga sa nasabing paliparan. Sa kabila ho ng nasabing bilang ay wala namang makikitang pila ng mga pasahero sa airport At syempre karamihan daw sa mga arrival ay mga Pinoy mula ho sa ibayong dagat dahil na rin sa higit na mas marami ang international flights sa naturang paliparan. Ito ho yung video ng aming ipinapakita. Ito ho yung bagong paliparan. Diyan na ho yung lahat ng mga pasahero na magdaraan dyan sa Clark International Airport. Yung arrival at departure ho. Diyan ho natin baka magtungo ho kayo dun sa lumang airport, wala na hong operasyon doon maliban na lamang doon sa ilang mga cargo flights. Karamihan po o kabilang ho sa mga bukas na international flights ay yung mga patungo at mula naman ho ng Singapore, South Korea,
sa Dubai at maging sa Doha, Qatar. Available naman para ho sa mga nais mamasyal sa mga tourist destinations sa Pilipinas ang mga domestic flights patungo pong Boracay, El Nido, Coron, Cebu, Cagayan de Oro at Busuanga. Moderno at malawak na ang bagong passenger terminal ng Clark International Airport. Kaya naman hanggang sa check-in area, pwede pong ihatid ang mga kaanak o kaibigan na babiyahe. At upang higit pong maging at home ang ating mga kababayan na bumabiyahe po rito, kabilang daw sa mga prioridad ngayon ng lipad, itong pagdaragdag ho ng mga restaurant sa paliparan. Hindi naman raw problema ang accessibility sa CRK dahil may mga point-to-point buses tayo dyan mula po sa NAIA, Quezon City at maging sa Baguio. At malapit din ho ito sa Mabalacat City Bus Terminal na siya naman pong transit point patungong norte. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Terry Flores, ang tagapagsalita po ng lipad. Sa mga unang inuuna namin inaatupag magdagdag ng mga kainan dahil kung hindi pa alam ng mga tagapanood, meron tayong rule dito na pwede silang magsama ng relatives or ng loved ones nila hanggang dun sa check-in hall. So technically, habang bago sila mag-check-in, pwedeng pumasok yung mga pamilya nila kasama nila. So syempre, maghahanap ng kainan. So naghahanda tayo ng mga kainan dito pa lang, bago pa lang mag-check-in. Pagpasok naman, meron tayong mga unique na restaurants na ma-offer, either bilihan ng pasalubong or habang nag-aantay sila ng flight. Not to mention yung ating world-class na VIP lounge, yung Plaza Premium Lounge. No? Yan, pagka ang ganda-gandang paliparan, kung ikaw ay babiyahe, saan ka pa? Hindi ka na kailangan lumuwas ng Metro Manila para lamang makabiyahe dahil nardyan ho yung Clark International Airport. Siyempre, dito yan sa ating rehiyon, matatawag nating atin to. Sa iba kong balita, inihiyag naman ng Commission on Human Rights o CHR ang kanila pong pagkabahala sa conviction ng mamamahayag na si Frank Cimatu sa kaso pong cyber libel. At nila ginagamit ang manong naturang kaso laban sa press freedom at right to freedom of expression. Bunsod ho nito, hinimok ng CHR ang mga mambabatas na ipasa po ang Senate Bill 1593 o ito pong decriminalization of libel act na inihain naman ni Senadora Risa Ontiveros. Sang-ayon raw ang komisyon sa nakasaad sa panukala na naabuso na ng ilang pribadong partido maging ng mga public personalities ang paggamit ho sa kasong libel sa pagsusulong ho ng iba't ibang interes at protektahan ng kanilang sarili sa mga bagay na may kinalaman ho sa public interest. Giit po ng CHR, ginagamit rin umanong libel laws upang targetin ang mga kritiko ng pamahalaan, gaya na lamang ho ng pagkakasakdal kay Cimatu na nahatulang guilty beyond reasonable doubt sa kasong cyber libel sa ilalim huya ng Cybercrime Prevention Act of 2012. Naging ugat po ng naturang kaso ang Facebook post ni Cimatu noong 2017 ukol po kay dating Agriculture Secretary Manny Piñol. Pribado umano ang post at tanging mga kaibigan lamang nito sa social media ang maaaring makakita, subalit ayon po sa korte, baliwala ito dahil ginawa ang naturang post sa public setting. Bunsod nito, si Cimatu po ay hinatulan ng minimum imprisonment na 6 na buwan at 1 araw at maximum naman sa 5 taon, 5 buwan at 11 araw. Inatasan din ho ito ng korte na magbayad kay Piñol ng 300,000 piso para ho sa tinatawag na moral damages. Ayon naman sa CHR, ang pinaka-responsableng paraan para tugunan ng mga politiko at opisyal ng pamahalaan ang mga kritisismo ay sa pamamagitan ho ng open discussions at transparency at hindi sa pagsasampa ng kasong libelo. Samantala, umaasa po ang CHR na ikokonsidera umano ng Court of Appeals ang kanilang pahayag sa paghawak sa kaso ni Cimatu.
ho kasi yung ilang mga public officials tatakbo-takbo sa pwesto, ayaw naman hong napupuna sa kanilang mga gawain. Huwag hong ganon, ginagamit lagi yung cyber law. Tayo hong mga mamamahayag, ginagawa lang natin ang ating katungkulan na tagapagbantay ho ng mga nasa pwesto. Samantala sa ibang balita, nagpaalala ang Police Regional Office 3 sa publiko na iwasan ho ang pagbili at paggamit ng illegal na paputok upang matiyak ang kaligtasan po ngayong holiday season. Sa bayan ho ng Bukawe, Bulacan, isang senior citizen ang naaresto matapos namang mahuling gumagawa ho ng mga paputok na walang permit. May ulat po si Liana Canilao. Inaresto ng kapulisan ng isang 64 anyos na lalaki sa Bukawi, Bulacan. Ito'y matapos madiskubre na gumawa siya ng paputok nang walang kaukulang permit. Kinilala ang suspect na si Edgardo Mendoza o Eddie na residente ng Barangay Binyang First. Ayon sa ulat na ipinadala sa Police Regional Office 3, pasado alas 5 ng hapon nitong Martes, December 20, nang magkasanang operasyon ng mga pulis Bulacan matapos makatanggap ng report hinggil sa illegal na paggawaan ng paputok sa nasabing lugar. Dito umano na caught in the act ang suspect. Nakuha naman mula sa kanya ang 700 piraso na walang stick na kwitis, 500 piraso ng jumbo fountain, 28 pieces ng Sputnik Silver at 100 pirasong 2-layer pagoda at assorted firecracker wrappers na nagkakahalaga ng 15,700 pesos. Mahaharap sa kasong paglabag sa Section 4, 5, 7, and 8 ng Republic Act 7183 o an act regulating the sale, manufacture, distribution, and use of firecrackers and other pyrotechnic devices ang senior citizen na suspect. Muling paalala ng PNP, hindi nila sasantuhin ang sino mang masasangkot sa paggawa, pagbebenta at paggamit ng iligal na paputok. Nananawagan din sila sa publiko na ipagbigay alam sa kanilang mga tanggapan ang ganitong klase ng mga iligal na gawain. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Dumako naman ho tayo sa ibang balita kung saan nakatanggap ho ng mga pamaskong regalo. Ito ho nga nasa mahigit 200 kabataan sa Sitio Target, Barangay Sapang Bato sa siyudad ho ng Angeles. Ito po'y handog ng pinagsama-samang puwersa ng Bases Conversion and Development Authority, Araw ACI at ng lokal na pamahalaan ng Angeles City. Kitang-kita ho sa mga mukha ng mga chikiting ang kasiyahan. At ang ilan po sa kanila hindi na nakapaghintay, binuksan po agad ang kanilang regalo at linaro ito kasama ho ang kanilang mga kaibigan at mga kababayan o yung kabarangay nila dyan sa may Sitio Target. Panoorin po natin ang balitang yan sa ulat ni JM De Jesus. Napuno ng ngiti ang Sitio Target Integrated School sa Barangay Sapang Bato, Angeles City dahil sa handog na pamasko ng mga taga-Bases Conversion and Development Authority, Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o Araw ACI at ng lokal na pamahalaan ng syudad. Nasa mahigit 200 mga estudyante ang binigyan nila ng mga regalong laruan nitong Huwebes, December 22 kung kaya't damang-damang diwa ng Pasko. Ito ay part ng aming corporate social responsibility ang magbigay muli sa ating komunidad, sa mga apektado ng ating mga proyekto, yung mga within Clark for the Special Economic Zone. So gusto lang nating mamahagi ng pagmamahal at ipag-iting ang pagbibigayan para mapaligayan natin ang mga batang stakeholders ngayong Pasko. Dahil sa labis na galak, ang ilang mga bata ay hindi na nakapaghintay at agad na binuksan at nilaro ang kanilang mga natanggap na regalo. Bukod sa mga laruan, ay namahagi rin ang grupo ng mga libro, damit, pagkain at vitamins na magagamit hindi lang ng mga bata kundi ng kanilang pamilya. Malaki naman ang pasasalamat ng mga magulang at mga guro dahil binigyang katuparan ang hangarin nila na maging masaya ang mga bata ngayong Pasko. Muli po kami po ay nagpapasalamat sa BCDA at sa ibang organization po na tumulong po ngayon. At ngayon din po sa mga bata na talagang makikita nyo po yung saya at tuwa po sa kanilang mga mukha na talagang ramdam nila po na may Pasko na paparating po na galing po sa BCDA gift giving po para sa kanila po.
Nangako naman ng lokal na pamahalaan ng Syudad ng Angeles at ROACI na patuloy nilang susuportahan ang mga residente ng sitio target sa kanilang mga pangangailangan. Marami ng program, may livelihood program po tayo for Sapang Bato, sinusuport ng city government, no, yung lahat ng mga activities lalo na environment related. So, pagpapatuloy lang po yan at sabi ko nga lagi, kung sinasabi, level up pa for 2023. Malaki pong bagay ito sa amin lalo na kung pwede natin magawa ito every year. Para po, kasi ang number one po dito, yung mga tao dito, ay makita nila at masaksihan nila, ma-experience nila ang ating ginagawang pagtatanim. Idinaan naman sa isang dance number ng mga estudyante ang kanilang pasasalamat sa pamasko na kanilang natanggap. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Ito, isang mabuting balita rin. Wagi po ang lahat ng 10 entries ng Tarlac State University Performing Arts Dance Troupe sa Golden Palm 2022 World Association of Performing Arts World Event na ginanap po yan sa may Dubai, UAE. Ang world-class dance troupe ng naturang pamantasan ay umaniho ng first place sa 2 Grand Prix large team competitions kung saan sineyaw nila ang kanilang iconic na tinikling at bumaya. Nasungkit din ho nila ang first place sa Grand Prix small term o small team para ho sa katutubong sayaw na ragragsakan. Bukod pa rito, nanalo rin ho ang grupo sa first place sa trio dance category at duo folk dance category. Ginawaran din ang grupo bilang Best International Folk Dance Ensemble sa Southeast Asia. Samantala, ipinagkaloob naman ng International Association ang parangal na Best International Folk Dance Director of 2022 kay Professor Marcelino P. Balangkit, ang pinunuho ng seksyon ng kultura at sining ng TSU. Ibinahagi nito ang pakikipahagi po ng European judges sa sayaw ng Philippine team at binansagan pa umano ang mga ito bilang crowd favorite. Aba, talaga namang ipinagmamalaki ho kayo ng Central Luzon. Ang Golden Palm 2022 WAPA World Event ay ginanap po nito lamang December 16 hanggang December 22. At yan po ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News Team. Para po sa mga karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming mga social media pages na inyong makikitang naka-flash sa inyong mga TV at mobile screens. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karehiyon, 2 araw na lamang ho at Pasko na. Batiin ko kayo, Merry Christmas at magkita-kita na ho tayo sa December 26. Araw yan ng Lunes, pero tuloy-tuloy ho ang ating mga programa. Antabayanan ho ninyo din ngayong 24 ho ng Disyembre, bukas at sa Linggo, sa mismong araw ng Pasko. Ito pong inihanda naming special newscast sa inyo kung saan binalikan ho natin. Ito ho ang mga kwento ng Central Luzon kaugnay ho ng pagdiriwang ng Kapaskuhan. At syempre, ito pong inihahanda sa ni Kuyang Felix Barrios at ni ating Jen Salenga. Ito pong isang documentary ukol ho sa Giant Lantern. Ay isa pong unique na Fernandino tradition. Yan po ay mapapanood dito po sa ating CLTV 36. Mag-ingat ho tayo at mag-enjoy ho tayo naway magkaroon kayo ng makabuluhang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Maraming salamat po.